Bernardo Lokin at ito ang Diretsong Pananaw. Ngayong araw, makakausap natin ang isa sa mga senatorial candidates sa election 2022. Siya po ay si House Deputy Speaker at sagit Party List Representative Rodante Marcoleta. Magandang araw po sa inyo, sir, at maraming salamat po sa pag -yes mo sa amin ngayon. Magandang hapon sa iyo, Kim. Ako ang dapat magpasalamat sa iyo sapagkat uh... Napakalaking pagkakataon ang ibinibigay mo sa akin para makasama sa programang Diretsyong Pananaw. Oo nga. Actually, the pleasure is ours also, uh, Deputy Speaker. Pero ako kasi, matagal na po tayong magkakilala sa Kongreso. Pero ngayon, kailangan niyong magpakilala ngayon sa mga tao, hindi ba? So siguro, uh, we can start with a little bit of background uh, sa inyo. Of course, we all know that uh, you had been a party list representative. Ah, uh, before pa matagal na kasi magkasama nga po tayo, 'di ba? Pero ano pa po ang iba ninyong pwedeng sabihin sa ating mga taong bayan kung sino kayo, sino si Rodante Marcolleta? Siguro, kim kailangan uh, malaman din ng ating mga kababayan na si Rodante Marcolleta ay uh, napanganak sa probinsya ng Tarlac. Tama. Mula sa mga mahihirap na mga magsasaka? Mm -hmm. At uh, nagsakit na mag-aral uh, pinagpilitang makapag-aral sa ilalim ng uh, kahirapan mm -hmm. uh, upang uh, makamit yung mga pinapangarap sa buhay ang isa sa pinapangarap ko kasi kim ay yung makatulong din ako sa ating kapwa at ang naisip kong paraan ay kung matapos ko ang aking pagiging abogado right Awa naman din ito ay uh, natupad din mm -hmm. uh, pagkatapos ng maraming uh, pagsasakit paghihirap at pagsasakripisyo sa buhay. Oo, pero paano naman po kayo nakapasok sa politika? Ito po ba ay, uh, isa sa mga direksyon na inyong tinitignan uh, noon pa lamang? O ito ay kayo po ba ay accidental politician, katulad ng iba? Or this is really one of the goals that you had in mind even before? Ganito, nung ako'y nagsisimula ng uh, mag-trial uh, practice uh, mm -hmm. dahil na naging abogado tayo, hindi natin may iwasan na matulungan natin ang maraming kababayan, lalo na yung nasa panig ng kahirapan, wala naman silang uh, uh, kakayahan para mag ng abogado. Talagang mm -hmm. pinilit ko na makatulong sa kanila. Ang totoo niyan, siguro sa sampung kaso halimbawa, mm -hmm. yung walo ay pro bono. Yung kamukha ng abogado ka rin naman at kaya alam mo kung mm -hmm. anong ibig sabihin na pro bono. pro Puro abono talaga, no? <laughs> kaya lang. Um, Nakakapagod. Uh, gusto kong makatulong ng mas marami pero nag-iisa lang ako. Hanggang sa maisip ko na ano kaya kung uh, subukan natin na pumasok sa larangan ng pagsisilbi sa public service. No? Oh, o, At ang na, naisip ko nga ay yung uh, makarating sa kongreso. Dahil sa panahon na yon Kim ay na. So anong taon nga, na, medyo? Mga 2004 ang entry ko kasi, bagong-bago pa yung tinatawag na party list system. That's right. Nauna It, ako sa iyo kasi 2001 ako nandun eh. Nauna ka ngayon. Oo. Na dahil ito ay isang paraan para makapasok ka, <laughs> hindi yung traditional na binoboto ang pangalan. That's ang true. binoboto sa party list system ay yung mm. party list mismo. That's right. So to make the long story short, mm -hmm. nagkapalad naman tayo na makapasok. So yun right. simula na nakapaglingkod ako nang mas marami mas maraming uh, tao ang natulungan natin mm -hmm. alam mo naman kung kasama ka sa kongreso kahit pa paano kilala ka at meron kang konting impluwensya pwede nating tawagan ang mga hensya ng pamahalaan na pakitingnan ito mm -hmm. paki-resolvea yung mga problema ganito so do sa aking pag uh, pagpasok sa kongreso talaga naman uh, hindi lang doble mas marami akong nagawa kung ang pag-uusapan ay pagtulong sa sektor na aking nare-represent. Ito mm -hmm. nga yung marginalized at saka yung urban poor. That's right. Okay, pero recently, Congressman, you have been in the news. You are very controversial. And uh, meron kang love-hate relationship na with some of the media people. So, anyway, sabihin natin, totoo ba yun o hindi? At bakit naman napunta dyan? Bakit ka naging controversial? Ano ba yan? Uh, ito ba ay, kasi sinasabi nung iba, talagang pinuntirian nyo yung mga ibang sektor? Tama po ba yun? Linawin po natin. Wala naman akong maalala, Kim, na <laughs> uh, meron akong yung sektor, Tama. o meron akong kinalaban, mm -mm. lalo na sa panig ng uh, mass media. Correct. Na siguro kung uh, pag-uusapan, ay eh, baka yung nangyari sa kalagayan ng uh, ...prangkisa ng ABS-CBN. ABS-CBN, that's right. Baka kung 'yun ang binabanggit ng mga kababayan natin. Oo. Eh kinakailangan sigurong uh, Medyo habaan nila yung kanilang pangunawa dahil yes, sa man. yung ginawa ko ay atas lamang ng tungkulin. Mm -hmm. Unang-una kailangan nating repasuhin kung yung prangkisa. Uh, uh, yung prangkisa kasi ay batas mm -hmm. na ipinasa ng Kongreso mm -hmm. 25 years ago kung pag-uusapan mm -hmm. na yung ABS-CBN. That's right. Yes, Kailangan sure. nating linawin kung nakatupad sila doon sa pananagutan na nakasaad doon sa kanilang frankisa. Napansin namin, eka eh, muna, sabi namin, eh yung prangkisa mo ay free-to-air frequency. Ang mm -hmm. ibig sabihin nito, Kim, mm -hmm. ay magpapalabas ka ng programa na walang babayaran yung manu manunood. That's right. Kahit ano, wala kang babayaran. Sapagkat, yun namang trabaho ngayon ay supported ng mga advertisements. Mm -hmm. Ang nangyari, kinu-question namin, eh bakit naman kayo, bakit nyo sinusian ang inyong programa? Bakit mm -hmm. nyo in-encrypt yung mga programs? At pagkatapos, kung hindi sila bibili ng black boxes, hindi nila ngayon ma-access yung programa That's nyo. Right. Yun ay taliwas at labag doon sa doon sa prangkisa na mismong ibinigay sa iyo ng Estado. Pagkatapos, mm -hmm. isa lamang ang channel doon sa... Doon sa kanilang prangkisa, Kim, bakit nila ginawang labing isa ang channel? Hindi hindi mabuti na hindi kasusunod sapagkat ang prangkisa ay isang special na pribilehyo na binibigyan ng actually, ating actually, Estado. Actually, kung yun nga po, eh, isa lang ang natatandaan ko nung ako ay nakaupo din sa Kongreso, uh, ang prangkisa ay is a privilege, it is not a right. It yes. is a privilege that is granted by the state, yes. by government, di ba? Hindi yan karapatan, katulad ng karapatang pantao, ganyan. Yan ay pwedeng bawiin ng gobyerno kung hindi ka tumutupad sa usapan, tama? Salamat, Kim, at oh. uh, nakatutulong ka sa pagpapaliwanan. Kasi marami, <laughs> Actually, ang, marami ang nalalabuan doon. Ang buong akala nila, ito ay isang demandable right. Mm -hmm. Hindi, eh. ang totoo niyan, Kim, halimbawa, kahit wala ka pang pagkakasala, kung halimbawa, sabi ng gobyerno, o teka mo na, matagal na itong mm -hmm. uh, naibigay ko sa itong prangkisa, mm -hmm. ibibigay ko naman doon sa isa. That's para naman kahit pa paano, makinabang din sila. Wala ka rin magiging reklamo doon sapagkat kayang bawiin ng gobyerno mm -hmm. kahit wala kang pagkakasala at pagkukulang doon sa prangkisang ibinigay sa'yo. Actually, kasi kung... Uh kung titignan mo yung sa kabila, it's, for them, it's probably an emotional issue, no? Dahil sabi nga na ng trabaho and all. But I hope they see it from the bigger perspective, tama ba? Pero hindi naman ako dito mag-aabogado para doon, eh, hindi ba? Yun lang, nagkataon, sabi nila, nasa news ka na naman. After ng proclamation rally ninyo ng Uniteam ni uh, BBM and Sarah, eh, ano daw yung sabi nila eh naging controversial lang inyong host ng uh, inyong uh, proclamation rally na pagkatapos kang i ano i-introduce at nagkaroon tuloy ng uh, dahilan para mapilitang mag-resign. in other words a lot of people uh, took issues on that tama ba 'yon ano sa palagay ano po ba nangyari katulad ng tinatanong ko sa iyo kanina paano ba nangyaring naging ganon? Wala naman kung bakit ang any controversial yes. aspect. Ako ang pagkakaalam ko, si Miss Tony Gonzaga yes. ay uh, kinausap para siya ang maging uh, host, parang siya ang That's maging right. uh, MC. Mm -hmm. At alam ko naman na siya ay isa sa magagaling na MC natin. Kung hindi man siguro maaring pinakamagaling na kung pag-uusapan mm -hmm. na yung larangan na kanyang ginagalawan trabaho niya yon. That's true. iyon uh, ang kanyang pinirmahan na kontrata. Siya yung maging MC ng proclamation. Trabaho lang. Actually. Wala naman akong makita ang controversial at lalong-lalo na nung ipakilala ako kasama naman ako talaga sa dapat ipakilala. Kim, naman alam namang labing isa ka, labing isang ipakikilala niya. Tapos hindi niya isasama. Iiwanan niya ako. Eh, hindi, makakalabag naman siya doon sa kontrata niya. Oo, oh, oh, hindi naman. Na kung sino man ang nag-hire sa kanya, nagawin. Yung pag-EMC nung gabi I na yun, hindi Ta ba? Okay, so it's really trabaho lang. Wala namang dapat personalan, di ba? Wala namang personalan. O, pero Kong, mukhang special ka talaga kasi doon sa line-up, mukhang ikaw yata yung kauna-unahang kandidatong napili ng uh, inyong team, no? Uh, both si former Senator uh, Bongbong Marcos and then si Mayor Inday. I think you were one of those kasi medyo matagal sila bago naglabas eh mm -hmm. uh, ng kanilang listahan and hindi rin naman kompleto ngayon, hindi ba? But uh, you seem to be uh, a favorite of both. Can you tell us why? Sana alam ko ang sagot. <laughs> Dahil sa, alam mo, yung pinili, wala uh -oh. siyang kinalaman kung ano yung naging uh, basihan nung pumili. Ang tanging alam ko lang, ako rin na bigla, at ako'y tuluyang magpasalamat na rin, mm -hmm. nung ilabas nila finally yung listahan, ako pala yung first pick. Sila Sa kanila nang galing pati yung salitang oh, oh, first that's, pick. That's right. So, sabi ko, aba, eh, napakalaking uh, tiwala naman ang binigay nila sa akin. Kasi, una pa doon, Kim, alam mo naman, doon sa PDP laban, eh, nung ilabas nila yung unang lima, ako din yung... Masasabi mong first pick kasi si Pangulong Duterte mismo ang personal nag-nominate sa akin. That's right. Oh, so, uh, palagay ko naman ay wala naman siguro akong uh, dapat na ipanagot hindi, doon. Ang hindi, ang tanong ko bakit nga yun, bakit nga? Ba? Bakit ikaw? I mean, parang napaka-special. I suppose... Bakit hindi ako? Oo oh, nga naman, <laughs> di ba? Diba? Pero I think uh, the better way to put it is that Um, it could be because your actions in Congress uh, speak for yourself. Uh, and then sa tingin nila, ikaw ay uh, pwedeng-pwede na umakyat sa upper, upper chamber ng Congress at doon ka naman, maaari kayang ganon. For example, sabi dito, uh, some of the more notable things, yung, uh, yung nakilala ka bilang magbabatas na nagbibigay ng o yung panukala ng 1,000 peso budget sa commission on human rights before hindi ba so quite controversial na naman 'yon 'di ba so my ang siguro ang gusto nilang sabihin dito is that you are not afraid to tackle controversial issues is kung, that correct kung kinakailangan kasi kim at kung wala naman kasing kikibo at kung walang magbubukas ng pagkakataon para usisain natin yung bagay na 'yon mm -mm. eh, naniniwala akong baka sisihin kami pagdating ng panahon right. ng mga ng mga ta mamamayan katulad mm -hmm. halimbawa ng ABS-CBN kung hindi natin uh, ibinulgar na yung mismong uh, special law na kumakatawan sa kanilang prangkisa mm -hmm. ay nilalabag nila paano kung mayroong mga tao pala na nagsisiyasat at sasabihin nila na sa amin sa sa isang pagkakataon bakit po ito inilingid idyo sa amin ano naman ang ano naman ang isasagot namin, hindi ba? Mm, tama, tama. You are in the end you are answerable to your constituents. That yes, means to the people, hindi po ba? Yes, okay, so ngayon po na tumatakbo kayo, ano po ang inyong plataforma? At uh, ano po ang uh, inyong uh, ang ano po ang pwedeng asahan ng mga tao para sa inyong pagtakbo bilang senador at pagnanalo kayong senador? Alam Mo Kim, uh, dalawa lang na bahagi. Um, uh, malalaking bahagi mm -hmm. ang gawain ng isang senador. Although right. marami talaga yon pero mm -hmm. mababahagi mo sa dalawa yung legislative function at saka yung oversight function. That's right. Uh, Maliban pa rin, meron silang constituent function, alam mo, ginagawa natin Oo. yung consultation. Pero, ang malaking bahagi na nakikita kung dapat gawin, yung oversight function, alam mo kung bakit? Mm -hmm. At alam ko, alam mo rin dahil garing mm -hmm. ka sa kongreso. Napakarami nating magagandang batas. Ni-review ko lahat eh. Mm -hmm. Pero yung pagpapatupad ay talagang yung may pagkasamlay dyan. O halimbawa, Oo. yung EPIRA natin. Ito mm -hmm. yung Electric Power Industry Reform Act. Yes. Ano yung ni ng batas na yan? Idulot mo, ibigay mo ang kuryente sa households at sa lahat ng mga gumagamit ng kuryente sa abot kayang halaga. Kasi mm -hmm. ang salita eh, affordable eh. Mm -hmm. Sino makapagsasabi sa atin ang singil ng kuryente affordable dito sa ating bansa? Ang ating bansa, ang pinakamataas na rate ng kuryente. That's true. Ngayon, kapag ito ay hindi natin naibaba, samantalang ito ang pinakapangunahing layunin, there will be a continuing violation of that law. Kailan ba natin ginawa? Ikaw, nauna ka sa akin, oh. Kim. Ginawa natin yan 2001. That's 2001. Right. 21 years ago. So sasabihin ng ating mga kababayan later on, Ma'am Kim, Kong Dante. Mhm. Et eh, taon na pala yung batas na yan. Ang layunin pala niya, ang pinakalayunin pala That's ay right. ibigay mo tidulot mong kuryente sa amin mm -hmm. sa abot kayang halaga. Right. Eh bakit po ang ngayon ay mahal? Anong gagawin natin? Mm -hmm. Ang sabi ko nga, napakatagal na ng kongreso pero wala mang isa na nagpilit na usisain natin 'yan. Magagawa mm -hmm. naman eh. Kasi nandun lahat ng provision ng batas. That's right. Marami ang magaganda rin nating batas sa education. Mm -hmm. Bakit sumadsad ang kalidad ng ating public oh, education? Oo that's true. Tapagat hindi natutupad ang batas. Alam mo ba kung ano yung batas mm -hmm. 25 years ago? Oh, which one is that? Oh, Republic Act 1847, ano ang sinabi sa DepEd? Ang tawag nun ay DEX pa eh. mm -hmm. Ang sabi ng batas sa DEX, huwag ka nang gagawa ng libro. Ipamahagi mo na lang yan ibigay mong responsibilidad dyan sa private sector uh, publishers. At ikaw, DepEd, ay perfectin mo na lang ang curriculum. Mm -hmm. Anong ginawa ng DepEd? Hanggang ngayon, Kim. Sila pa rin, I, So I for 25 years, ang mm -hmm. eh, mga opisyalis ng DepEd, dahil sa, ewan ko, maliwanag na masigurong kumikita sila sa paglilimbag ng mga libro na kung minsan ay eh, mali-mali lahat ang mga libro. Oo nga, yung Walang magamit ang bata Pati mm -hmm. modules, ginawa nila Yung self-learning modules nasa ang modules? Maglilimbag sila ng modules Hindi ibibigay sa mga bata Inamin nila sa akin Third quarter and fourth quarter of last year Walang ginamit ang mga bata mm -hmm. Sumadsad ang kalidad mm -hmm. Ano ang nangyari sa ating agricultural sector, Kim? Mayaman ang nice. lupa mm -hmm. Kawawa ang magsasaka mm -hmm. Gaano kalaki, kalawak ang ating karagatan bakit kailan lang nag importa tayo ng galunggong? Oh. 60,000 metric tons of galunggong. Paano yung ating So Department of Agriculture, Ano ba yung sinabi mo dati? Parang nakut kayata ang sinabi mo so, yata. sabi ko sa papalitan kanila, papalitan na natin yung pangalan, Department of Mapipilitan siguro tayong mag-isip ng ibang acronym, hindi na DA. Oh. DAI. Department oh. of, of Agriculture Importation. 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 Oh. At Sabi oh, ko man. naman sa niya, sa pangkat pati yung irrigation, mali-mali ang policy. Ang mm -hmm. ah, parang tinutuntun, yung mga gusto lang lugar na tuntunin mm -hmm. ng ng uh, irrigation. Sabi ko papalitan na rin siguro natin ng yung acronym okay pa rin. Pero, pero, pero iba yung, nang ibig pero sabihin. Na ibig sabihin. Uh, oh. Invest naka ako, National Irrigation Administration. Ang nakikita ko diyan eh National Irritation Administration. <laughs> Grabe Wala ba naman. tayong long term uh, resiliency program That's right. Ilang ilang bagyo mm -hmm. ang pumasok sa bansa, pumapasok sa bansa natin. Mm -hmm. Average of 20 typhoons a eh. year. And it becomes stronger with each year. Yes ma'am. So oh. kung hindi ka maglalatag ng plano para patatagin. Mm -hmm. And uh, ang physical na kondisyon ng ating mga kababayan. Oh. Tingnan mo ang udet. Palagi lang bang ganito tayo? Kailangan ma-mitigate natin. Tularan natin ang bansang Cuba. Kapareho natin kasing laki natin ang Cuba mm -hmm. at malalakas pa yung kanilang weather systems. Mm -hmm. Hurricane ang tawag sa kanila. Mm -hmm. Bakit sila? Bakit sila preparado? Walang namamatay na isa man sa kanila kahit na dumating ang hurricane. Pagkatapos, kan? Mm -hmm. mm -hmm. Mhm. natin. Marami nagsasabi, ano natin ang banatan natin ang corruption ayusin. Pero walang nangyayari. Alam mo kung bakit ang pinakamalang... Ano ang pinakamalang sistema nangyayari sa bansang ito? Mm -hmm. Yung COA. Ang COA ay trabahong tulog. Trabahong tamad yun eh. Bakit ka mo? Eh puro post-audit eh. Papasok sila pag tapos na ang lahat. Mm -hmm. Papasok siya tapos na yung program, so, tapos ano, na yung project. So, pero ito ang tanong ko, Kong. Kasi tama po, very valid po yung mga points na ni Reese mo on the, on the, different issues. No? Di ba as congressman, wala ba tayong magagawa doon uh, on our part as congressman? For example, if there needs to be a, to, we, if we need to revisit the EPIRA, EPIRA law, bakit hindi siya, hindi siya na-implement ng maayos? For example, yung sa DepEd, eh di ba meron naman tayong yearly na budget hearings, mm -hmm. deliberations? Mm -hmm. Why could we not question them? And why could we not have done anything about it, if ever? Kala ko hindi mo na itatanong yan. Eh. O kala ko naman, sasagutin mo na ako, kailangan yan, ko palang itanong. Ang pinaka, yan ang pinakamagandang pinaka tanong. bakit nga? Bakit nga? Ilan, ilan ba? Eh, ikaw nandun ka kung ako kasi matagal na akong uh, absent sa Kongreso. Nung nandun ka, siguro 240 pa lang ang members ng kongres. Oo, ngayon. Ngayon, 306. Lalaki pa yan. Mm -hmm. Alam mo yung dynamics sa baba. That's right. Gagawa ka ng bill. Mm -hmm. Sige, pinak sipagan mo na yon. Napalakas mo na yung, uh, bumilis na yung pagbasa hanggang sa second reading. Mm -hmm. Nandun ako. Umabot ka na sa third reading. Okay. Di ba? Oh, sabi ni... Sabi ni Kim, Oh. Ayos na ito. Third and final reading. Mhm. Mm o okay, transmit na 'yung bill mo ngayon sa Senado. Oo. Anong gagawin sa taas? May kakilala ka ba sa taas para Ay, lumakad naman 'yung bill mo? Oo nga, kailangan diba? mo pa rin ng counterpart measure. Yung frustrations ko sa baba, kaya ko naisip siguro natanggapin mm -hmm. ang alok ni Pangulong Duterte na mm -hmm. sumali na ako dito. Mm -hmm. Sa Sapagkat eh kita mo naman 'yung aking bill sa education. Ang sabi ko, kailangan nating i-restructure 'yung K to 12. Okay. Sapagkat nakita ko yung mga best practices sa ibang bansa na pwede nating gawin at ilagay dito sa ating curriculum. That's right. Okay. Hindi man lang, hindi man lang na agenda. Ang na agenda kung paano raw natin aawitin ang lupang hinirang, pinagtalunan namin ng napakalaking... Sabi ko, may problema ba nga ako? Meron ba problema kung paano awitin ang lupang hinirang? Wala po, sabi ng chairman. Eh, apat na oras na tayo kakong nagdidebate rito. Oh. Kailangan raw nating dagdagan yung uh, mga salita ng panatang makabayan. How frustrating it should be. Sabi ko, mawalang galang na po, Mr. National Artist. Ano pa buwang kataga ang gusto mong idagdag sa panatang makabayan? Puro salita na lang ito eh. Ang mm -hmm. pinakamarami dapat dito, gawa. Hindi salita. I understand. Bakit but... hindi ka mapuprostrate? Oh, ay sabi oh. ko sa sarili ko, baka sakaling wala rin tayo. Mm -hmm. Anong malay mo? Baka doon sa taas, mas marami tayong magagawa. That's right. Mas mabilis. Mm -hmm. uh, so if, if you are elected po, Kong, as a senator, that means meron ng uh, ready ally ang ating mga congressman for the counterpart measures for the priority bills, na, especially the ones that uh, U.S. Spouse. For example, yung sa education, sa agriculture, and then on energy, ganun po ba yun? Will you be a very willing partner for that one? Kasi ang, ang problema po sa... Sa, sa upper chamber, sa Senado, sabi nila kasi it's an independent republic composed of 24 republics. So, kung baga, mahirap mong ikumbinsing bawat isa. So, magkakaroon ba sila ng alay sa iyo? Will the lower house have an ally uh, with you once you become senator yun nga yung dahilan eh ang sabi nga ng mga kasama ko eh dami nating galing kongreso Sige. din dati oh eh, o, eh yung problema mm -hmm. meron tayong uh, merong nauna na, na, na dumating doon mm -hmm. hindi ko nga alam kung ano yung ihip ng hangin sa taas eh mm -hmm. kaya gusto ko rin malaman bakit ba pagka nandun na kayo hindi nyo man lang uh, kayang dungawing kami na nandito sa baba That's right. namin, third and final reading dito. Mm -hmm. Nakita mo yung itong itong huling araw lang na Oo. Oh. Kaya nagtagal yung uh, nagtagal yung RTAL natin, ah mm -hmm. uh, Nagtagal yung Foreign uh, Investment Act. Right. Nagtagal yung PSA, ito yung Public Service Act. Eh kailangan kasi, ewan ko ba, kailangan ka sila kung kailan nila ya agenda. Alam mo ba yung Magna Carta of the Poor na ipinilit kong uh, i-seperd Mm-hmm. Nagumpisa tayo, si palagay ko, nung panahon mo, inabot mo yon. Inabot ko na lang nung 2004. Mm -hmm. Ito ay finally na nainak. 17 Congress. 20, <laughs> Imagine Dalawamput <mo, no>? <laughs> isang taon ang aking pinaghintay. Sana ay na-approve na nung 15 Congress. Ang problema, yung chairman sa Senado, pinilit niya yung version niya. Wala akong magawa. Binito ni President Pinoy. Ganito po sila eh. So ganun din eh no sayang ang effort. Sayang ang effort. Oo, that's right. So actually eh, eto tungkol sa issue nandito na rin po tayo kung um yung issue ng family kung eh there is an ongoing uh, investigation in the Senate Blue Ribbon Committee. Tapos na finally nagbigay na sila hindi pa napipirmahan parang kulang daw yata nananawagan yata yung uh, si chairman ng blue ribbon committee na si Dick Gordon Senator Gordon says uh, bakit hindi napipirmahan eh meron kayatang issue on that yung sa ano on the formalities can you tell us about it kung bakit ayaw pirmahan mga senador? Hindi. Kung bakit... <laughs> Oo. Hindi. Ano po ba ang pananaw ninyo? Kasi parang ang sabi nung iba, it dragged on. Eh, Kung baga, wag mo nang ano yan, tapusin mo na kasi dapat yan daw matagal ng tapos. There was also a counterpart yata na hearing sa house, hindi ba? Oo. So, what do you think about it? What is your uh, take on this issue? Eh, kasi naman kami, uh, tinalakay din namin. Can you imagine that? the basis of our investigation is the same. Okay. The same consolidated report of COA. Mm-hmm. Res the respondents are the same. Mm-hmm. Ang pinag-iba ay yung paraan ng pagtatanong at yung uh, period ng tanungan. Mm-hmm. Sa amin kasi, at uh, nakita namin na hindi naman dapat pahabain. Ang nakita namin nung pag, uh, pagtatanongin namin ng COA, wala naman silang sinabing corruption, wala silang sinabing overpricing, at lalong-lalo nang walang ghost delivery. Mm -hmm. E-report nila yun eh. Bakit hindi namin sila paniniwalaan? Ang problema, ang Senado ayaw maniwala doon sa testimony mismo ng chairman ng Commission on Audit. Kaya nung tinanong ko sila, bakit ayaw kayong paniniwalaan ng Blue Ribbon Committee? hindi sila sumasagot. Kami naniniwala kami sa iyo dahil kayo ang gumawa ng report na yan. Mm -hmm. Ngayong nagsabi na kayo na walang overpricing, walang corruption, at walang ghost delivery, pagtatanungin na lang namin kayo sa iba't, ibang mga paraan, baka sakaling makagamit pa kami ng uh, ibang bagay na magagamit namin in aid of legislation. Right. So, tatlo lamang siguro, ang uh, kung hindi ako nagkakamali, mm -hmm. ang araw na aming uh, investigation. Hindi kagaya nila, para labing yata Kim. Ayun, uh, ngayon, kung ayaw pirmahan ng mga kasama niya... Kulang eh, kasi kailangan mo ng minimum number of signatures, hindi ba? <laughs> Bago siya. <laughs> oo, oh, hindi ba? Parang katulad din sa atin. Ah, diba? Kaya kami, hey. kami pinirmahan namin yung sa aming report. Oo, eh. oo, that's right. Ay, yung sa kanila, hindi oo. pa. Alam mo, I understand. Although, magkakaiba ng point of view, alam mo na, iba yung point of view ninyo, iba rin yung sa kanila. So, I guess the next question uh, here will be, uh, kung once you become senator, uh, ano po ba sa tingin nyo uh, ang faster way to um, shorten the the time. Na for example, in in two aspects. One, yung sa lawmaking making process kasi kadalasan tayo file tayo ng file ng bill sa kongreso di naman nila tinatakal sa senado so wala rin nangyayari di ba uh, or ayaw nila di ba ay nila tinatakal kung hindi nila ano yon and number two, yung sa investigations Uh, in aid of legislation, katulad niyan, magkaiba. Magkaiba ng pananaw dito, magkaiba ng pananaw dyan. If you become uh, a senator, a sitting senator, meron po ba kayong mga panukala or suggestions on how to make things um, smoother, faster, easier? Oo. Uh, ang nakikita ko kasi, Kim, masyado yung uh, pamumulitika. Makikita naman eh, kasi natin. kasi po mga politiko eh. So, uh, mahirap po natin sawayin. So, how do we do? How do we go about it? You had been there. You had been experienced. You had been there for the longest time, Kong. What do you think is the easiest way to shorten man lang yung bickering, yung disagreements, and hopefully to be able to pass more laws? Yun nga, kinakailangan, Kina uh, kailangan, yung disagreements kina kailangan ay uh, mabawasan natin yung grand standing dapat mawala. Mm. Kasi ang pinaka-basis lang natin sa lawmaking kasi, pangungunahan na yan ng uh, administration eh. Meron silang certified bills, di diba? mm -hmm. At alam naman natin, uh, maski sa tuntunin na saligang sa batas, pagka-certified, kinakailangan pagtuunan ng pansin yun sapagkat yun ay pangunahing uh, uh, panukalang batas ng pamahalaan sapagkat alam nilang doon ay, yun ay makakabuti sa atin. That's right. Ngayon, Meron naman tayo palakasin yung uh, tinatawag na LEDAC. Ito mm -hmm. yung legislative uh, executive advisory council. advisory council. Ang laki yes. ng magagawa nito para yung komunikasyon sa pagitan ng executive at legislative mabilis. That's right. At kung merong nangyayaring problema, eh doon pa lang eh, nagagawa na ng paraan, hindi masyadong nagagamit yung LEDAC eh. Oo nga, parang hindi ko sila masyadong nakita ngayon in action ano. They could have been more Aggressive? Oo, oh, isa yung oh. sa institusyon na madaling oh. mapapadalian. At oh. pagkatapos naman, yung camaraderie sa pagitan ng uh, malapad na kapulungan at saka maliit na kapulungan, ayaw kong sabihin mataas at saka mababa, wala namang nakasulat sa saligang batas na uh, <laughs> higher chamber and lower chamber. Eh. Oo oh, nga Ang naman. Alam namin, Tama. mas malaking oh. chamber kami. Kadli ko, konti lang sila, 24 lang sila, eh. 300 kami mahigit. Oo oh, nga naman. Siguro, at saka huwag na nilang isipin na pag nando sila sa taas, 24 na republika ang kanilang nirerepresent. Eh ganun ho ang nangyayari eh, Kung hindi natin pabababain uh, ang sarili natin para ngayon ay maabot natin ang tao, may hirapan talaga. Ay ayo kong sabihin na ako ay uh, nagyayabang o marami akong maaaring gawin, pero tatanong mo na ano bang dapat, mm. kailangan be... natin tingnan ng tao. Kasi yun lamang ang paraan para magkasundo ang dalawang panig uh, sapagkat iisa naman ang pinagsisilbihan natin. Ang taong bayan. Ang taong bayan. Tama po. Actually, uh, that's, that's, okay. uh, that's very nice to hear kung sana nga po magawa ng paraan kahit konti mabawasan, di ba? Hopefully, kasi all these years, yan ang ating problema, yung bottleneck na ng ganyan. Tsaka yung disagreements between what kind of provision should we adopt here and there ba? Diba? kasi kanya-kanya po yan sana nga po magdilang anghel kayo sa sa ganyang uh, sitwasyon so ngayon a uh, one of the biggest issues that we see obviously since we are in a pandemic and this is the first it's yung health issue nga we are in a pandemic uh now data uh, you are campaigning and uh, hopefully you will be able to get a seat in the senate sir um What do you see as the lessons that we have learned in this uh, pandemic and what could we do or what could you do as a senator to strengthen the institution in general? Pero bago po ninyo sasagutin yan, kami po ay magbabalik. Diyan lamang po kayo. Pag po ka kasi sa amin, we make it a point na tinuturuan namin yung mga visitors namin about natural farming. Ang survival rate namin to nasa 85 to 90 percent Wow! So nakakatuwa naman yan. Good news nga. So dalawang maipapayo natin sa ating mga taga-subaybay. Ubig na mainit, lagyan po noong uh, ng produkto mo. Wala yung uh, wala yung kalamansi, walang lemon. Anong lasa? Kasi nagko-conduct pa sila ng seminar sa mga gustong magpasok dun sa, sa mga hatchery ng dito. Ano ba itong biochar na to? Pwede ba natin pag-usapan? Ano po ang biochar? muli nagbabalik ang diretsong pananaw. Ang atin pong panauhin ngayon ay si Congressman Rodante Marcoleta, Deputy House Speaker ng ating Kongreso. At ang aming pong tanong sa kanya kanina ay tungkol sa health issue. Ngayong nasa pandemic tayo, ano yung lessons learned? At saka, ano ba, Congressman, ang uh, pwede nating gawin dahil sa naranasan natin ngayon na pandemic na mga steps para mas strengthen ang ating institusyon? Tama ka Kim. Uh, hindi natin palalampasin yung pandemic na ito nang hindi man lang natin uh, nakukuha yung magagandang uh, lessons. Yes, right. Na dapat napag-aralan natin right, dito. Right, right. Unang-una sa health issue. Kahit ako'y kahit ako hindi isang doktor. sa mm -hmm. Sapagkat technical naman itong usapin na ito. That's right. Ang nakita ko uh, ay yung approach ng ating pamahalaan ay yung tinatawag na symptomatic approach. <laughs> sa tingin ko uh, although ito ay may batayan din pero wag nating kalilimutan yung tinatawag na uh, preventive approach right. yung uh, early treatment approach. Okay. <clears throat> Tingnan mo ang nangyari. Uh, of course lahat ng bansa na bigla hindi wala mm, nang maghanda right. sa bagay na ito. Mm -hmm. Ang ginawa nila ay kinuha nila yung inakala nilang vulnerable pero nakalimutan yung early treatment and preventive approach na sana habang ginagawa habang tinututukan yung vulnerable yung prevention umiiral din para hindi na hindi tayo nahihirapan kagaya nung nangyari. Mm -hmm. Kamo ka ipinakita namin yung gamit ng ivermectin. That's na talaga right. namang uh, ito ay uh, kinatigan ng napakaraming clinical trials sa buong mundo. O oh, pero hindi sumasang-ayon ng ating health department dyan? Hindi siya sumasang-ayon. Sa punang ating sekretary at ang kanyang oh, mga opisyal? Hindi siya sumasang-ayon sapagkat uh, napaniwala siya noong uh, nung, uh, mga ibang asosasyon na private, kamukha ng PISMID mm -hmm. at kamukha ng uh, Philippine uh, Medical Association. That's right. Ang tanong ko sa kanila, bakit hindi niyo payagan yung ivermectin? Eh 64 trials yan. Samantalang yung sinasabi mo, Kakong Ganyan, ay wala naman trials tayo dito sa ating bansa. Ayaw naman nilang panagutan at hindi nila masagot kung bakit uh, kaya nilang uh, sansalain yung ebidensya ng 64 trials. Ang sabi ko, tingnan mo na lang para madali tayo, Secretary Duque. Mm -hmm. Apat kako na produkto na nandyan sa Philippine COVID-19 living recommendations, mm -hmm. iisang description. Kinakailangan sagutin mo ako ito ng harapan. Apat na produkto na ginagamit natin uh, para lamang bakahin ang uh, COVID-19. Ano mm -hmm. yung apat na yan? At isa lang ang description, Kim. Kailangan malaman mo rin ito. Ang description ay, very low quality of evidence. do sa apat na yon, okay very low quality of evidence. Ang recommendation ay conditional recommendation. Apat ito, ka ako Sekretary Duque. Mm -hmm. Ang una, face shield, mm -hmm. face mask, uh, remdesivir, mm -hmm. ivermectin. Kung pareho-pareho kung pala yan, kako, ka na low quality of evidence. Mm -hmm. Bakit ginagamit natin ang face shield? Ba't natin ginagamit ang face mask? Ba't mo pinagagamit ang remdesivir? Mm -hmm. Bakit ayaw ninyong gamitin ang ivermectin? That's right. Hindi po niya nasagot. mm -hmm. At sabi niya, ah, sa saan mo nabasa yun? Hindi ko pa nabasa yun. Paano mong hindi mababasa, Secretary Duque? Kayo mismo ang gumawa ng living document. Mm -hmm. Dinabasa ko lang para sa iyo. So ang ibig sabihin nun, uh, lessons learned siguro dyan, Kong, is that uh, when you get the chance, mag introduce po ba kayo ng mga certain amendments, provisions, or uh, suggestions? in the way um, our health department uh, should take a look at or up in, in their approach in terms of uh, situations like this in a crisis or something like this which you know we would never expect in our lifetime as like this pandemic Yes, Kim. Kamukha nang mm -hmm. pag na-overwhelm yung ating medical uh, and health system. Mm. Ang unang uh, tinatama niya, mga hospital. That's right. Eh, doon pala sa preventive, hindi mo naman kailangan dalhin doon yung uh, yung uh, mga pasyente. Lalo na kung hindi naman kinakailangan, hindi, naman dapa, hindi malubha. Ganun. Hindi naman malubha. Sapagkat kung, kung meron kang preventive, hindi siya lulubha. Hindi niya na kailangan pumunta doon sa hospital. Ang isa pa, hindi na nga siya lulubha para maiwasan yung tinatawag na hospital-acquired Uh, illnesses. Napakarami Oo na, nun. That's right. So hindi naman hindi naman uh, grabe yung uh, kalagayan niya. Dinala mo dun. Bigla siyang nagkaroon ng pneumonia. Eh yun pala yung ikinamatay niya, hindi naman yung COVID-19. Mm -hmm. Sa mga tweed, kailangan nating repasuhin 'to. Hindi dapat ma-overwhelm ang ating health system nang na uh, napakalaking problema uh, mm -hmm. at dikit-dikit na pagkaganyan. Pati mm -hmm. nga yung mga antigen natin, pati yung ating mga tracing tracing natin na yan. Pati yung... Uh, naku, congressman, yung kung mo contact tracing kung magkano, dahil, ang, ang gagastahin mo, nagsimula tayo sa 4,000 pesos, mm -hmm. wala man lang makapagsabi bakit kailangan magsimula tayo sa 4,000 sa RT-PCI, mm -hmm. antigen, na ganun, ganun, napakamahal din. Di ba natin pwedeng i-rationalize ang presyo niyang mga yan? Kailangan nakahanda tayo pagdating ng sana, wag naman dumating na naman yung ganyang klaseng uh, right. pandemya. Oh. Ngunit kung sakaling tayo oh, oh. ay dadatnan uli ng ganyang kalalaking problema, eh, meron na tayong mapagbabas Meron nga. na tayong mga lessons kung ano ang gagawin. Oo, oh, oh, lessons learned, di ba? So that we will not repeat the same mistakes that we yes, had. Yes, ma'am. Oo. Oh, oh. So, Kong, uh, ang susunod natin nito, naman is that what can we expect uh, for a Senator Rodante Marcoleta? to um, like you know in terms of other social services halimbawa alam po niyo sa atin sa kongreso kasi sa mababang kapulungan kadalasan niya nang itinatanong sa atin ang social services kasi hanggang ngayon hindi pa fully empowered ang ating mga uh, kababayan marami pa rin ang mahirap ngayon unemployment is at an all-time high nakakabasa ko lang ngayon and on top of that meron tayong pagkalaki-laking trilyon na utang na Uh, ng Pilipinas. So, when you become a senator, obviously, you will also have to deal with these things. Paano po ba natin yan sila matutulungan in terms of social services man lang? Kasi alam ko ang isa ang unang-unang mangyayari dyan dahil magbabayad tayo ng utang, mababawas ngayon yung pondo para sa social services. Mababawas yung pondo para sa mga iba nating gusto sanang mangyari, kaso hindi naman mapondohan. So, sa inyo po, what can we expect from you? I know we cannot expect everything, but what will you focus on? Kailangan makapokus tayo dun sa mga mabibisang uh, kaparaanan kung kailangan nating maglatag ng batas scheme. Mm yung iba'y nailatag na naman natin at pakikinabangan natin sa susunod na mga taon yan. Okay. Uh, mapalakas natin talaga yung ekonomiya natin. Totoo naman na tayo nakapangutang. Napakalaki. hindi naman natin na oh. uh, alam kung saan tayo kukuha. Totoo kailangan yun. nating pangalagaan. Yes, ang kalusugan ng ating mga mamamayan kailangan natin mangutang talaga mm -hmm. pero kapag ka napasigla natin ang ating ekonomiya mm -hmm. at ang, uh, ang mga estimates ng ating economic managers ngayon hindi tayo bababa sa at, at least 7% per quarter pag nagawa natin yon yung utang naman natin ay uh, nakabase naman do sa ating uh, kakayahan para magbayad eh. hindi naman tayo ang pinakamataas kung pag-uusapan yung ratio to GDP That's Ang totoo niyan eh ang pinakamayamang bansa katulad ng Amerika, katulad ng Japan, mm -hmm. ito yung pinakamaraming utang sa totoo lang. Oo nga. At yung kanilang ratio to GDP ay mas mataas kaysa sa atin. Kaya mm -hmm. wag naman tayong mabahala. Ang importante lang, mapalakas natin ang ekonomiya sa pumagitan ng paglalatag ng tamang batas at yung iba'y magagamit na natin. Katulad ng ngayon, ay napirmahan na yata yung uh, LRTA na kusaan itong mga... Uh, retailers na manggagaling sa ibang bansa ay may inganyo na maglatag ng uh, mga pagawaan dito. Kapag sumigla ang ating ekonomiya, may mapagkukunan tayo ng pondo para sa mga social services na sinasabi mo. Oo. Dahil kailangan nating palakasin. Pagkatapos streamline natin ang agencies. Napansin ko kasi mm -hmm. sa isang serbisyo na ibibigay natin sa constituents. Sabi ko, bakit kinakailangan 64 uh, groups ang ang uh, ang babalikat dito. Mas marami pa yung mga ahensya kesa dun, kesa dun sa isang grupo na pagsisilbihan. Sabi ko, magulo yun eh. Kaya kailangan oh, oh. ma-streamline natin. Kaya nga kung minsan yung corruption ay hindi natin mapigilan sapagkat napakaraming sumasaw sa isa lamang na serbisyo. Dapat ma-streamline. Malakas ang pondo, efficient ang sistema, dadaloy ng mabilis para magamit kagad ng ating mga kababayan. Ngayon oh. kasi ang nangyayari. Nako, napakaraming pagdadaanan at kung minsan ay hindi pa naibibigay talaga. Oo nga, diba? alam mo napakaganda niyang sinabi mo. Kung because uh, syempre yung mga tao ganun din eh, yung, yung frustration na yan nararamdaman ng taong bayan din yan eh, di ba? So yung streamlining, wala pa akong narinig na iba ng mga kandidato na nagsabi niyan. So we hope na pag nakaupo na kayo You will make that into a reality, hindi po ba? So ngayon, nandito na tayo. Nag-start na po kayo ng uh, inyong kampanya. Ang tanong ko po ba sa inyo, ano po ba sa palagay niyo? Napakaraming kandidato for ano eh, for the national post. I mean specifically for senator, sir. Tsaka ang daming mga nagbabalik ng mga dating mga senador. So, ano po ba ang inyong strategy ngayon sa campaign to be able to slug it out with the veterans and Abo. gain your slot? your rightful slot. Ako naniniwala ako sa kakayahan ng isang Pilipino mm -hmm. na kapag ka nakita niya ang uh, isang kandidato, naniniwala ako sa kanilang kakayahan na pumili. Mm -hmm. Uh, nakikiusap lamang ako na unawain nila yung kalagayan namin na maaaring uh, hindi, hindi ganon kapopular ang pangalan namin kung ikukumpara sa mga Nakapagsilbi na, lalo na yung nagtagal. Mm -hmm. Pero siguro sumahin nila. Ano ba yung experience natin uh, 30 to 40 years ago noong uh, yung mga kilalang pangalan na yan na nagsimula sa kanilang lolo, mm -hmm. nagsimula sa mga magulang nila, at sa ngayon sila rin ang nandyan. Mm -hmm. kung, kayang, uh, kung kayang sukatin ang ating mga kababayan yung pagbabagong gusto nila, nasa sa kanilang paghatol eh. Uh, yun ang yun ang aking iniiwan sa kanila na sana uh, makita nilang ganap kung sino yung uh, kung sino yung tapat kahit hindi sikat at kung gusto mo talaga ng pagbabago baka naman gusto mong pumili na ng bago yun ang yun ang aking oh uh, gusto yun nila. yun ba ang tagline mo ngayon hindi naman ah, ko lang sinabi sa, yo sa oh, pagkat, pero, uh, so ano ngayon ang iyong tagline pagka umiikot kayo ngayon sa ano sa iba't ibang parte ng Pilipinas paano nila kayo madaling matatandaan ano po ba ang inyong uh, so-called elevator pitch sa ating mga sa mga ating mga constituents? No, Ngayon uh, sinabi ko na at uh, actually 'yun ang aking panghuling uh, salita nung ako oh. ay, nando sa proclamation mm. ako po si Dante Marculeta mm -hmm. hindi sikat ngunit maglilingkod nang tapat. Aba, so napakaganda niyan. Actually ko uh, a little bit more uh, background siguro at this point ano? yung mga nagawa ninyo sa kongreso that uh, that you know the so that the people will remember kung ano yung mga nagawa ninyo na sa kongreso specifically yung mga na shepherd niyo ng mga ng mga batas or laws and issues. Go ahead, sir. Actually, hindi ko naman i credit sa akin lahat lalo, Oo, lalo na yung mga medyo ano uh, mm -mm. sapagkat tayo ay uh, palaging nasa side ng administration. Mm -hmm. So, palagi tayong naka-side dun sa mga priority measures ng gobyerno mm -hmm. at kitang-kita ko naman na uh, ang uh, ang biyayan ito ay mabibigyan din yung aking mga nirerepresenta sector ito mm -hmm. nga yung marginalized at hirap. Mm -hmm. So palagi akong uh, nagpupumilit na magside do sa mga ganong uh, mga batas katulad halimbawa nung isulong natin ng uh, libreng uh, yung yung free medicine act di ba yung, mm -hmm. uh, yung murang uh, yung murang kuryente nandun na rin yon pero right. hanggat ngayon hindi pa nagagamit oh, yon oh, oh, eh yung libreng uh, tuition fee, yung mga unifast natin, talagang sumasama ako dyan. Sa alam mo, yung mahirap na tao, kapag hindi nakapag-aral, wala, wala siyang masyadong chance. Mm -hmm. At nilayon din natin yung libreng, ayun, uh, na, nabanggit natin ang irrigation kanita, kanina. So lahat ng mga yan ay uh, sumasali tayo. Yung universal health, para lahat ay makover ng, uh, ng pondo ng PhilHealth, lahat ng mga ng ating mga kababayan ay, lalo na yung Co mahirap. Eh congressman yung sa PhilHealth na yan paki-double check mo lang kasi parang wala na yata silang pondo. Ngayon totoo ba yun? Kailangan nating uh, <laughs> kailangan nating sa saatin yun nga nagkaroon din tayo ng pagsisiyasat diyan. Oo, hindi ba? At ang panimula nga diyan ay uh, hanggang sa uh, ayun nagsipag-resign na rin yung mga nakita nating katiwalian sapagkat alam mo masyadong na nagasta yung uh, pera. nasabi um, ko nga, naging milking cow ang PhilHealth. Mm. Kung mapapansin mo, nagkaroon kami ng malaking uh, pagsisiyasat dyan. Oo. Kinatampukan nga nung uh, pag resign ng napakaraming opisyalis ng Pilipinas. At sa ngayon, mm -hmm. palagay ko ay nagsasaayos na rin sila at naglalagyan na rin ang mga reforma so para nyo yan. bumalik ang tiwala ng ating mga Oo, mga. So babantayan nyo yan pagdating nyo sa Senado, marami babantayan nyo pa rin yan. Marami tayong babantayan at hindi okay. lamang bantay kung hindi kinakailangan natin silang usigin kung kinakailangan. Oo. And then, final, uh, question ko siguro sa iyo, uh, kasi yung ating administrasyon ngayon napaka-popular one of the one of the very few times na nakakakita tayo ng ganyan ka-popular yung rating ng pangulo hindi ba pero increasingly katulad ngayon i, th I think it's expected napakarami na rin ng criticisms di ba Tsaka narin napakarami na rin ng mga complaints uh, ng mga ibang sector uh, and they were gonna say that um, kung ang iboboto namin na senador ay kaalyado ng ating current administration ngayon, we will still see more of the same. E eh, di yung kanilang mga reklam. How do you address this and how do you disabuse the minds of the voters na hindi naman necessarily ganon that you are your own person and then you will always stand for what is right? Kasi kinakailangang uh, uh, makita ng taong bayan kung saan gagaling yung mga argumento ng mga iba. Mm -hmm. Halimbawa, uh, ang sinasabi nila na sa ngayon na lang, dahil sa eleksyon na, mm -hmm. gagawa't gagawa yung ibang-ibang uh, ibat ibang kandidato na siyempre nasa panig ng oposisyon, pipilitin nila na pababain o kaya eh, i-discredit yung nagagawa ng uh, administrasyon. Yes. Pero dahil kagaya ng sinabi ko, ako naman ay palaging... Uh, sa panig ng uh, administrasyon, yung uh, programa ng Duterte administration sa Build, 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 alam mo, ito ang isa sa alam kong uh, may ang legacy ng Pangulo. Kung mapapansin mo, magmula nung tayo magkasama roon sa <coughs> Congress, Kim, mm. ang uh, ratio ng uh, panggastos natin sa public works ay halos nasa 2% lang ng ating GDP. Yes, that's, that's true. He, hindi po pwedeng mangyari yun dahil sinabi ng, ano, sabi ng World Bank hanggat hindi nyo na patataas yung uh, ratio at least sa 5% man lang, hindi kayo makakabuo ng infrastructure na kung saan yan ang pagmumula ng pagunlad ng bansa ninyo. Mm -hmm. Sa panahon lamang ni Pangulong Duterte Kim, umabot ng higit sa 5% ang ratio ng GDP at saka yung infrastructure budget. Mm -hmm. At nakita mo naman ngayon, kung gaano yung nagawa nila. Kaya lang, palagay ko natatalo ang ang administrasyon sa propaganda eh. Pero kung mm -hmm. kung lumabas lamang sila, makita nila sa airport na airport lang, sa mga seaports natin at sa mga million, eh, sabihin ko siguro, uh, daan daang libong kilometro ng uh, ng kalsada ang kanilang kulang pa yon, uh, Kim. Hindi ko naman mm -hmm. sinasabing sapat na yon. Kailangan pa nating gumawa ng maraming infrastructure. Para mailatag natin at tuluyan nating ma-entice, ma ma-encourage ang mga mamumuhunan. Kasi, paano siya maglalagak ng kapital kung kulang in ba infrastructure base. Oo, ta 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 tama yun. At ah. kailangan pag nakita nila na bumaba ang kuryente. Yan ang, yan ang pangunahing, alam kong makakapag-inganyo sa kanila. Oo. Dahil, ang kuryente ang pinakamataas na cost o sa production cost ng isang businessman. That's right. Kapagka, maraming negosyo ang pumasok sa bansa natin. Nakita nila, mababa na ang kuryente sa Pilipinas. Pumasok na tayo. Anong mangyayari dito pag dumami ang mga negosyo dito sa bansa? Ito ang mag-generate ng maraming trabaho. That's right. Pag maraming trabaho, alam mo na ang mangyayari. Oh. Medyo tataas naman ang uh, marireduce naman ang poverty incidence Reducing rate the natin. Poverty. Kahit paano, makaangat-angat naman ang buhay ng mga may hirap. Okay. So, well said, Congressman. So, at this point po, uh, I'll give you this chance to be able to directly address yung uh, ating mga voters. So, go ahead, sir, at sabihin nyo kung anong number kayo sa balota. So, please. Salamat, Kim, sa pagkakataong ibinigay mo sa akin. Ako po si Rodante Marcoleta, uh, kandidato po bilang senador. Ang bilang ko po, po sa balota ay 43. At uh, inaasahan ko po na uh, magkakilala ta magkakakilala pa tayo ng mas malalim sapagkat ako po ay ngayon lang uh, lumusong sa pagiging senador bagamat ako po ay matagal na sa House of Representatives. Uh, kung hindi po ako nagkakamali, pang labing limang taong ko na pong nagsisilbito sa mababang kapulungan at alam ko naman pong nagkaroon na rin ako ng malaking uh, eksperyensya kung hindi man kakayahan, kung ang pag-uusapan po ay paggawa ng batas, kailangan na lamang po siguro ang mas lalong masikap at masipag na pamamaraan kung paano natin mailalatag ang ating kinabukasan. At sana'y matulungan niyo ako na makatawid doon. At sabi ko nga po sa aking kaibigang si Kim, kahit hindi sikat, ngunit ako po ay maglilingkod ng tapat para po sa kinabukasan ng ating bayan. Salamat po sa inyo. Okay, so maraming maraming salamat po. And uh, good luck po sa inyo, Congressman Marcoleta. So ang kailangan nilang tandaan, siyempre, hindi yung party's name ngayon. Kung hindi, Marcoleta. Number? Yes, ma Number 43 number 43. So okay, so maraming maraming salamat po again. And of course, uh that's our guest for uh, today. Maraming maraming salamat po sa ating House Deputy Speaker at ngayon ay tumatakbong senatorial candidate na si Rodante Dante Marcoleta. So dito po natatapos ang aming mainit na talakayan. Babalik po ang diretsyong pananaw sa susunod na Biyernes. Maraming maraming salamat po. Ito po si Kim Bernardo Lopez.